Welcome back to another vlog! And today guys, pupunta po tayong Nebraska. Makikisabay lang ako kila Love. Tara guys, samahan nyo kami na gumala. Gagalang mga madam. So see you guys later! First time kong maglalakad-lakad dito guys. Pupunta tayo doon kila Love, doon banda sa may Valley View na street. Wala na ata kanina guys, grabe. I love the weather. Napaka-gloomy pero malamig na hindi mainit na, alam mo yun, yung sakto lang, yung hindi sobrang lamig pero hindi rin mainit na yung doon kami dito yung kila Love dyan. Sabi ko dito na lang ata ako dada dito na nga lang ako dada nag-shortcut ang madam. Kain na tayo. Vlogger, welcome to Ang social iba din to, naka-stay ko. Love, kaya mo ba yan, Love? Ay, hindi ko ba yung mobile stepper? Grabe, huh? Try. No, I'm good. Like, how far should you go? You should shoot it there. Do you have your insurances already? This milk. Oh my God! Uy, ang baho! Gigil! I swear. Let me try. Smells like food. So smell your hand back. It's really stinky! Maybe we could just wash Wash your hands. andito lang yung mga mayana ng kapitbahay namin. Ay, ang cute. Apartment. O yung mo, yung aesthetic mo. Yeah, pero dapat may... Diba? Hanggang Nebraska, plantita. Ah, this one is good. Very easy to take care of. Aglonema. Yung tanim nila, be, parang yung mga tanim lang namin sa Pinas. Seryosong seryoso. Napaka-supportive naman ng mga friends. True! Ang ganda! Patingin! Balikan mo tanan. Ha? Ang ganda! Ito na, Chin. Hi, welcome to Omaha. Nag-shy ako. English. Welcome to Omaha na lang yung nasabi. Umatras na. Oh, you can eat. Tingnan mo tong halaman nila. Nakikita nyo ba kung ano to? Ano? Kamote! Ay, kamote yan? Kamote! This is a sweet potato vine. Really? Yeah, it is. It's not an ornamental plant. We even eat this. It's Even good. the leaf? Yeah, the Eat the leaves. Yeah. It's also edible. Yeah. But it actually makes a sweet potato on the end? If you will not take leaves from it, so it can create like sweet potato in the roots. Really? Yeah, it is. Sika rin, oh. Pakitanggal tong tali. Sige, oh. Yeah. Go! Pwede nasilig ako. Ginigigil mo ako, Sin! Get your head because it's so like hard. Okay. I'll try a couple of shots. But David, open your eyes. Or maybe holding hands. Yeah, holding hands. Like that.
kayo! I'll try a portrait. Or I mean like, paano ba? So Diba? Yung mga halaman lang to ng mga lola natin eh. Nagkalat ang mayana dito eh. Pati yan oh. Pati yan, diba? Sa mga gilid-gilid lang yan. Hi, Kung Puti. Finally, magkaka-milk dinner pa. Almost 2 months pa sa akin. nice Sharpie. Dito kami sa labas. Magsasamgyup kami mamaya dito. Maganda yung place, in fairness. Ayan. Pero mainit. Pero at least hindi na umuulan. Tayo sa loob. Aray ko. Ito lang po yung part ni Mau. Moral support. Tapos na po kami sa shiitake. Mga madam, away-away na to. Sige. May burgano na po si Madam Love. Beef, marinade. Ito naman sis. Kaya pa ba? Kaya pa po. Wow! Ang sarap! Buti may ano siya, no? Balcony. May ganito siya. Naku, pag sa apartment ko to, doon ako sa ano, doon ako sa likod. Balak namin sa harap sana ng apartment nila, Love, eh. Na Magsamgyup. May table sila doon, eh. Pwede dyan mag-grill after. Sa Mm. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wala, dito. Kakain na tayo. Ano pa yung fried rice? Dito kami guys sa Omaha pa din, sa Holy Family Shrine. Ayan. So, nakikibisit na rin kami. Kahit hindi kami Catholic. Ayan. Dito mga friends. Sama namin sila. Nagsimba sila kanina. Ang ganda naman kapag nighttime pala yung shrine. Kain na ulit tayo guys. Kate Spade. MK. Dito siguro tayo para makapunta tayo. Ayun na yung H&M oh. Apo. Ah, ito nice oh. Nice siya. Pero cute to oh. Pag sa beach ka, ganun. Ganito po mga bata. $10.99 na lang. Oo, pag isusuot. Pero manipis siya. Hey everyone! Before you go, as promised, magsha-shoutout po ulit tayo. So, shoutout po sa mga nag-comment sa aking video na or sa aking vlog na practice driving going to work in the hospital. Ito yung nag-practice ako ng ruta papuntang hospital bago ako mag-work. So, shoutout po kay Sis Manilyn Gonzalez. And then, kay hashtag JKLMTV, pa-shoutout naman po, ma'am, sabi po niya. Parang, ano siya, may mga content siya, so, subscribe kayo sa kanila, guys. And then, kay Sis Marichal Lazaro, she's here again. Seryoso ba? 20 mph talaga? Sabi niya, oo, sis, kasi may nadadanan kasi akong elementary school. Elementary ata talaga. O, parang ganun. Kaya may 20 lang siya. May school malapit sa hospital. Shoutout din daw, sabi ni Sis Lady Jean Velonza. And then, oh,
Nag-comment po ang aking bagong uncle. Wow, uncle ko na siya ngayon. Abner Pablo, ayan po. Shout out sa'yo, sir. Na nasa, ano bang tawag doon? Gitnang silangan. Ayan, nasa gitnang silangan siya. Maka BBM ni Madam, sabi. Mapolitika. And then, shoutout din po kay Ronnie Caberto. And then, sa kanyang kapatid na si Jonah de Guzman Cab. Salamat po sa inyong lahat sa pagko-comment. And salamat po sa panonood. And guys, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe lang po kayo para lagi po kayo ma-update kung ano po yung mga nangyayaring kabuhay-buhay dito po sa Amerika. Ano, medyo mahirap siya, pero sinasabi ko na it's all worth it naman. So far, kung i-compare ko siya sa... Wag na tayo mag-compare kasi ang hirap talaga. Pero sa realidad talaga, mas okay talaga yung buhay dito, guys, when it comes to financial stability. Pero, mahirap siya kasi malayo sa pamilya. But, it's fine. We can manage. We will survive. Ayan. So, para sa future and para sa ekonomiya. So, yun lang, guys. If you haven't subscribed, mag-subscribe na kayo. And then, share nyo na rin to sa mga friends nyo na papunta dito sa US. And, of course, kung gusto yung lagi kayong updated, guys, follow me on my Instagram and my Facebook. Ang pangalan ko po sa dalawang platform na yon is still JoyOfMia. And I hope you enjoyed watching this video, guys. And I'll talk to you guys on my next one. Bye!